So hi guys, welcome back again for another DIY. Hi guys, welcome back again to our channel. So this is Sheila, your Leafaholic mama. So on today's video, we're going to have a DIY again. Yes, magdi-DIY tayo using Milktea cups. Yes, Milktea cups ang gagamitin natin. Tataniman natin siya ng Hoya. So, this is my creative way for recycling this plastic cups. Ayan. Ito, iba-ibang klaseng plastic cup ng mga, yes, nabili naming Milktea. So, ayan, gagamitin ko siya kasi for me, it's very cute. Tsaka, pag nakikita mo yung later on na marami na siyang roots. So, yung roots niya, root system ng halaman or ng Hoya ay makikita mo, 'di ba? Mas maganda siya at nakakabigay good vibes sa'yo lagi kung nakikita mo na they're healthy. Lalo na pag nakikita mo yung roots. So, ngayon guys, so gagawa tayo and yes, samahan niyo ako. Kasi naisipan kong yes, gayahin itong concept na to kasi kay Sir Jerry Lasso. Yes, ganito yung ginagawa niya. Ay, nung nakaraan, may ginawa din ako na ganyan. Pero sa mga alokasya ko naman saka sa Syngonium. So ngayon, I would like to try naman sa mga Hoyas na tapos nakahang lang siya, no? So, ito wala pang butas. Ito, yan, nahugasan ko na to siya. Ito yung ginamit namin kahapon na nabili naming Milktea. So, ayan. Napabili ako ng Milktea na wala sa oras. Ayan, kasi, ayan ito yung mga previous pa namin na mga plastic cups ng Milktea. So, hindi naman kami laging ng Milktea eh. So, ayan. Paminsan-minsan lang naman. So, ayan. Kahit pa paano naiipon. And then, nagpapaipon na din ako sa mga pinsan ko, sa friends ko na mahilig mag-Milktea. Sabi ko, ipunin nyo at ibigay nyo sa akin. So, ayan. So, later on, makikita nyo na mas madami na yung mga Hoyas ko na nakalagay. Guys, ang kakailanganin lang natin is syempre yung medium natin. Meron na siya dito, yung mix natin. And then, yung another additives natin, which is cocoa cubes. Meron ako dito pamis. At meron ako dito yung LiQWYD. Nakalagay kasi siya sa tubig, kaya dito ko lang siya nilagay sa mini trash can ko na hindi na ginagamit. So, ayan. And also, kasi kailangan natin butasan itong ating Milktea cups. So, ayan. Kailangan natin ito ng soldering iron. So, una natin gagawin is bubutasan muna natin itong plastic cups natin. So, magbubutas na tayo dito sa pinaka-bottom part ng plastic cups. Ayan. So, I know sa inyo na mahilig din kayo mag-Milktea. So, ayan. Meron na kayong may rason na mag-Milktea at mag-Hoya. Kombi na. So, ayan, 'di ba? Meron na siyang maraming butas sa pinaka-dulo. At, yes, maglalagay din tayo sa gilid. Ayan. Ikalat mo lang. Para dyan yung merong airflow. Mas maganda kasi sa Hoya na maraming airflow, yung lusutan ng hangin. Ayan. And then maglalagay din tayo ulit ng 3 na butas dito kasi dyan natin later on ilalagay yung alambre. Ayan, tansyain nyo na lang. Ayan, meron na siyang butas ng 3. So, proceed na natin tayo dito sa 2 pa. So, yan. Tapos na natin siya mabutasan itong 3 plastic cups. Actually, meron pa ako marami doon. Yung ganitong infinity na ayan, hindi to sponsored Ayan, nagre-recycle lang ako ng plastic cups. So, ayan. So, ipapatayin ko lang yung, or tatanggalin ko lang yung saksak nitong iron rod. Ayan. Ayan. Focus ko na lang kayo dito kung paano ko siya lalagyan ng, kahit pa paano is meron siyang artistic way para, parang ano lang din siya, parang Milktea lang din. Ayan. So, una, lalagyan muna natin siya ng cocoa cubes sa pinaka-bottom. Or, depende sa inyo kung anong gusto nyong ilagay. Ayan. Pero sa akin, unahin ko muna yung cocoa cubes para ito na din yung
serve na taga salo ng mga small na yung mga small na particles or yung mga soil mix natin na maliliit. Ayan. Tapos, yan, next natin is lalagyan natin siya nito. Yan. And then, maglalagay tayo ng pumice. Yan. Papaslant natin. Yan. And then, mag-add tayo ulit ng cocoa cubes. And then, maglalagay din tayo ng yan, itong ating clay pebbles. Yan, or leka. Yan, parang siya, ito yung serve na parang boba ng milk tea. Yan, di ba? So, parang gumagawa talaga tayo ng milk tea. Ayan, and then magka-add tayo ulit ng itong ating potting mix sa ibabaw. Ayan. So, ayan na siya guys. Oh. Diba? Ayan. And then, lalagyan din natin siya ulit ng itong cocoa cubes. Ayan. And then, ito na, ilalagay na natin ang Hoya. So, maybe ito yung ilalagay ko, yung Philipines splash. Diyan. At dahil mahaba, babawasan natin yung stem nito. Ayan. Mas mahaba pa din. Bawasan lang natin. So, ayan. Then, mag-add tayo ng pumice. And then, ito ang ating potting mix. Then, yung on top na lang is itong cocoa cubes. Ito yung silbi na ilalak niya yung mga maliliit o yung buhaghag nating potting mix. So, ayan na siya. So, later na lang, ilalagyan ko na lang siya ng alambre. Ayan. So, ayan na siya guys. So, ayan na siya guys, diba? One down na tayo. Dito na tayo sa pangalawa. Yung ngayon naman, siguro maglalagay ako sa pinaka-bottom ng pumice. Ayan. Tapos, ito, cocoa cubes. Ayan. Kayo nang bahala kung anong gusto nyong pagkakasunod-sunod. Basta alternate lang siya. Ayan.
Tapos na natin silang lagyan na tatlo. So, ayan. Just to show you kung paano ko siya ginagawa. Yung pag-layer ng mga medium natin or yung additives natin dito. Ayan. Diba ang cute? Ayan o. Tapos later on, makikita natin yung root system nitong mga Hoya. So, diba ang ganda. So, ngayon, nalagyan ko na siya ng alambre. Meron akong alambre dito. Ayan o. Ito na yung mga naka-reserve ko na anytime na kakailanganin ko ay meron ako. Ayan. DIY ko din yan. At sa mga hindi pa nakanood kung paano ko gawin, yes, meron akong video dito sa aking channel. So, kindly search na lang. Nasa playlist din naman ng mga DIYs. Ayan. Kung paano ko gumawa ng hanging basket. So, ayan siya guys. Ilagay natin yung alambre dito. Ayan. Ifa-fold natin siya. Ayan. So, ito na siya guys. So, ayan lang siya. Ayan, ganun lang. Tapos dito din. Ayan. Tapos the last one. Ayan. So, tapos ito, i-fold lang natin siya pabalik. Ay, ilalak lang natin. Ayan, para hindi siya matanggal yung alambre. So, ito na siya. Lagay muna natin siya dito. Ayan. So, the next two naman ulit. So guys, ito na yung ginawa ko ng mga Hoyas na nakatanim sa plastic cups. Ayan na siya, itong tatlo. And then, ito na yung mga nagawa ko na dati. Ayan, ito. Nakalagay siya sa plastic cups ng Starbucks. Ayan o. So, hindi to sponsor ng mga shop ng Milktea, pero kung pwede, baka naman. Ayan, padala na kayo maraming Milktea dito sa bahay. Ayan, para may magamit ako. Ayan. I need sponsor ng Milktea. So, ito yung Hoya Philippines natin na nakatanim siya dito sa plastic cups ng Starbucks. Ayan, yun yung sample. Maganda lang din ang cups ng Starbucks kasi matigas siya. So, hindi siya malambot. Ito, yung sa ordinary kasi nung nakaraan nagdi-DIY din kami ng Milktea dito sa bahay. At ito yung ginamit namin. Ayan o. Yung nabibili lang din na disposable plastic cups dahil din yung large size. Ayan. Ito yung ginawa ko. Ito Hoya Philippines na long leaf. Tapos ito yung Pubicalix. Ayan siya. And then ito naman yung before na yung yan ang plastic cups ng SNR. At ito yung isa sa paborito ko na Milktea. Yan. At gustong gusto ko din yung cup niya kasi matigas para talaga siyang Tupperware. Yan, pwede siyang i-reuse kung tutuusin. Pero disposable yan ha. Sa akin, ayan, para magamit ko lang din. Ayan na siya, para sa ating mga Hoyas. So, ayan, ito ang aking Hoya Obscura. So, ayan na sila guys. Diba? Ang cute. Ayan, later on, magbibigay ako ng update pag meron na silang root system na nakikita natin. Kasi diba, transparent yung plastic cup. So, mas maganda siya tignan. So, yan, kaya na isipan ko din gawin to kasi mas maganda eh. Diba sa halaman, pag nakikita natin yung root system ng isang plant, lalo na pag nakalagay sa transparent or yung merong kagaya nito, yung garapon. Ayan, tapos may tubig, nakikita natin yung roots ng isang halaman.
or nakalagay sa leka, kagaya nito. Ayan o, pag nakikita natin na later on yan, yung root system nila, diba, nakakatuwa. Lalo na sa ating mga plant mom, sa plant dad, yes, mga plantita, plantitos dyan. So ayan, I would like you to try this kasi nakakatuwa siya at maganda talaga siya at isang way na din para ma-recycle natin ng mga plastic cups. Syempre, na hindi lang uso yung yung Milktea ngayon, syempre, pati yung Hoya. So, ayan. At least dalawa na, meron kayong mutual benefits na kapag Milktea ka na, may taniman ka pa ng Hoya. So, ayan guys, I hope you enjoy this DIY. At ayun, kasi ako nag-enjoy din ako sa paggawa nito and I know and I hope na kayo din. So, hindi lang kayo nag-enjoy, nag-learn pa kayo sa DIY natin today. So, ayan. So, thank you sa panonood. And before I end this video, I would like to say hello and shout out sa aking mga Hoya friends. Yes, kay Sir Jeric, kay Blue, kay Julian, kay Hannah, kay Sis Gazelle, Dana, kay Ate Jinglo, kay Ate Jingjing, kay Doc Dia Barequatro, at happy birthday din pala sa July 14 kay Grace Buanyo ng Calaca, Batangas. So ayan, hi sis, happy birthday. So ayan, in advance na para hindi ko na siya makalimutan. So ayan, I wish you all the best, God bless, at mag-ingat ka lagi. So ayan, happy birthday! At yan, sa lahat ng bumubuo na at mga admins ng Hoya Group, so ayan, say hello po sa inyong lahat. So ayan, thank you at isa ako sa miyembro ng inyong group. So ayan, marami tayong natututunan, hindi lang ako. So syempre yung iba din sa paghohoya. So ayan, kung gusto niyo na mag-join, join na po kayo. Ayan, search nyo lang sa Hoya Philippines. At yung iba, ilalagay ko yung link na lang sa description box para check nyo na lang. So, ayan guys, I hope you enjoy this DIY. Thank you and yes, follow nyo din ako sa aking Instagram, Leafaholic_Sheila, sa aking Facebook page, Leafaholic Sheila, sa TikTok, Leafaholic Sheila, at yes, subscribe nyo ang aking channel, Leafaholic Sheila, para ma-update kayo sa aking mga bagong video. So, ayan, at then pwede nyo din i-check yung mga previous na mga videos ko, yung mga DIY ko, flat shopping trip, at maraming pang iba. So, ayan guys, and ayun, thank you, and see you in my next video. Bye!